check, 9:47 PM. What's up, Kapadyak Rabbit? Magandang gabi po. This is Ronda Siklista, ang siklistang rabbitero. Kanina, meron tayong pinasyalan na rabbitan dito sa bayan ng Sampabian, Pangasinan. Medyo hindi maganda yung record dahil maingay sa kalsada at yung hangin. Kaya naisipan kong gumawa ng side video clips para ikwento yung nangyari kayo ng pagbisita. Tara, samahan niyo ako. Hey, what's up mga Kapadyak Rabbit? Magandang hapon po sa inyo lahat. Beach visit number 2. Yung papasok sa kanila. Pataas. Ang ating ahon eh. Grabe. Ang taas. Tarik. Okay. Saan kaya siya dito? Lapit na. Dami oh. Ayos, naka-electric fan.
What's up? Okay, so napasarap tayo sa kwentuhan. Inabot tayo ng dilim. Ano na ata eh. Alam ko meron na atang alas 6. Medyo malayo-layo pa yung aking papadyakin pa uwi. Halos boundary laon na sila. Ako, bayan ng Sampaguin talaga eh. Malapit sa palengke. So may mga 30 minutes din siguro nakapadyakan. Hindi naman ganun katagalan. So yun na nga yung ating pasilip sa Rabitan na ating pinuntahan kanina. Ang kanilang location ay sa may bundok, maraming puno ng kawayan, kaya yung kanyang mga cage ay gawa sa kawayan. Napansin din natin na meron siyang mga pang meat type at pang pet type na rabbit. Nagsimula siya sa pag-aalaga ng kuneho taong 2019 at ngayon nga ay 2021 ay nagpatuloy pa rin siya at patuloy na dumarami ang kanyang mga alaga. Kita naman sa video, marami mga kits ang nakita natin sa kanyang rabitan. Meron ding mga pet type at mga local New Zealand at upgraded na rabbit. Napag-usapan din namin kung ano yung mga kadalasan naging problema niya sa kanyang rabitan. Number 1 na nga dyan ay yung nararanasan natin ngayon na sobrang init na siyang isang rason kung bakit maraming kids, maraming rabbit ang namamatay dahil sa heat stroke. So anong mga solusyon na ginawa niya? Sa video hindi ko na nakunan pero napansin ko doon na gumagamit sila ng electric fan na nakatutok sa mga cage. Gumagamit din siya ng dahon ng saging at nilalagay niya iyon sa ibabaw ng bubong ng kanyang rabbit house o kulungan ng mga rabbit para sa ganon ay makabawas sa direktang sinag ng araw. Isa rin sa mga naging problema niya ay yung diarrhea. Kadalasang tumatama sa mga kids o mga rabbit na edad 3 buwan pababa. Yung mga nakita kong breeder pack na ipakita sa video, yun yung mga breeder na nabili niya sa Baguio na siyang naging puhunan o panimula ng kanyang pag-aalaga ng rabbit. Hanggang sa ngayon, sila pa rin yung kanyang ginagamit para pang stud ng mga breeder daw. Nakita ko sa mga rabbit yun na malalaki sila, may kalakihan ng ulo at maganda. Ang kanyang mga rabbit ay tumitimbang ng 2 hanggang 3 kilo. Marami pa kami napagkwentuhan kanina pero hindi na lahat ay nabanggit o naipakita sa video ito. Kagaya ng nakita sa simula, ito ay part 1 pa lamang. So, meron po tayong aabangan na part 2. Ano ang asa natin sa part 2? So, nakausap ko siya kanina sa Messenger na pwede tayong bumalik sa kanya para pag-usapan ang ilang mga tanong tungkol sa pag-aalaga ng rabbit. Kung kailan siya nagsimula, ano yung mga sakit na encounter niya sa pag-aalaga ng rabbit at anong mga remedyo at gamot ang kanyang ginamit para gamutin ang mga sakit na ito. So, abangan nyo mga karabit ang aming part 2 with question and answer. So, maraming salamat muli. Ito si Ronda Siklista, ang siklistang rabbitero. Hanggang sa muli, ride safe mga kapadya.